Nanubabo ka Balen. Welcome to We're in Pampanga. So sa video na to guys, nandito tayo ngayon sa Bang Bang Bangus, Angeles City at titikman natin ang mga 5 flavors na kanilang tinitinda dito. So samahan niyo po kami. So tara, let's go! Alright, so yun nga guys, pag-usapan naman natin ngayon kung magkano yung mga presyo ng bawat flavor na tinikman natin ngayon. So dito sa Bang Bang Boneless Bangus, meron tayong 5 flavors. So una tayo dun sa original, 280 pesos. Cheese is 285 pesos. Inasal is 280 pesos. Salted egg, 285 pesos. Now the spicy pares, 285 pesos lamang po yun. Good thing dito, meron silang combo, no? So yung bangus belly natin is 370 pesos lamang. Ito yon. Na yung combo natin, meron siyang rice, meron siyang bangus, at saka side dish na gulay kung anong gusto mo. So that's 230 or 240 pesos, depende po sa pipiliin ninyo. So for the solo 130 pesos, meron tayong Bang Bang Bangus, rice, egg, at saka atsara. Wow! So una natin titingnan guys is yung kanilang original flavor. Okay. Available din pala dito yung mga combo meals nila. So meron tayong rice dito. And at the same time, meron tayong mga side gising dishes, and yes. lying. Yan. Ooh. Look at that. This is boneless. Ayun guys, so next natin titikman ay yung kanilang Spicy pares. wow, spicy pares. Part to sa mga pares natin sa Street daan. food, di ba? So instead of yung mga laman loob or meat ng beef and everything, mga balat ganyan, no? So this is Bangus. bangus version, correct? Ay, grabe. Grabe. Sarap nung anghang niya. Actually, same flavor ng mga favorite nating street food pares. This time, bangus naman siya. Para sa akin, Mark, this is very suitable dun sa mga healthy Yes. conscious na ayaw ng mga heavy meat. Yes. This is alternative. Bangus naman siya. Bangus naman siya. Wow, I like it. Ako gusto ko yung ano niya. Yung kick ng spiciness niya. Pero syempre, magre-reserve pa tayo doon sa mga ibang flavor niya. So, Bang Bang Bangus number 3. This is Oh, ito naman yung kanilang inasal. inasal. Yes. Grabe naman. Yung inasal Napaka-innovative talaga ng nakaisip ng mga flavor na to. Who would have thought, no? Parang regular daing, pwede pala siya lagyan ng mga ganitong flavor, di ba? Since inasal nga siya, meron siyang bangus oil. Kasi di ba? Inasal oil pa rin tawag nila. Inasal oil. Ayan, so buksan natin. Oil. Wow! Kumbaga ito yung sweet side ng bangus nila. To give you an idea guys, no? Bigyan ko yung idea. So, sweet nga siya, a little bit of pagka-native. Parang meron siyang tanglad. Yes. Parang ganun. And the same time, napaka-convenient kainin ng mga nila. Bangus. Kumbaga, kain ka lang ng kain. They're boneless, bro. Yes. Wow, this time, gusto kong tingnan yung kanilang laing. Alright, so Bang Bang Bangus number 4. I wonder what this is. Ano kaya to? Wow! This is their cheese flavor naman. Cheese flavor. I think this is one of the talagang favorite na ino-order, no? Cheese. But this one, look at this. Meron tayong parang melted cheese talaga dito. The same time, yung kanilang signature na garlic. Yan. Cheers. Oh, wow. For this time, yung lasa naman niya, a little bit salty, savory, no? Ay, grabe.
At ang panglima at panghuli, hindi na tayo mabibigla dito. So for Yes. sure, this is their... Salted egg naman. Wow! Look at that! Grabe, ang sarap ng ano niya, itsura niya. Tingnan muna natin yung salted egg without any bangus. Legit. Bro, legit. Actually, Legit. feeling ko masarap itong sabayan talaga ng bangus. Ah, At syempre yung belly yung kukunin natin. sige na nga. Yun! Yun, no? Grabe, ang sarap. Natingman natin lahat ng mga 5 flavor dito sa Bang Bang Bangus. Siguro, let's do a sum up, summary. Give your top 3. Top 3 ko is yung ano lang, spicy pares, yung salted egg, and yung inasal nila. Top 1 ko siguro is yung inasal. Number 2 is yung pares, and then number 3 is this one. If you're new to this business, to this bangus guys, and gusto nyo matikman, So, Bang Bang Bangus is located dito sa may MacArthur Highway, Marisol Gate 3. Yung pinaka-landmark lang niya is across siya ng BDO Angeles. yun, so open naman sila from 10 a.m. up until 8 p.m. Depende guys kung mag-extend tayo hanggang 9 p.m. That is Monday to Sunday. Yes, yun. So, mahaba-habang time para umorder kayo nitong mga bangus na to. Yun guys, so if you like the food you saw in this video, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. Kami guys, enjoy pa rin namin to. Yes, yan. Thank you so much for watching We're in Pampanga. Till our next discovery. Peace out. Bye guys.